Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Good day guys, today tuturo ko sa inyo yung way kung paano magkabit na Hoodlip accessory para sa inyong Toyota Rush. So most of you guys know yung parang video natin is removal ng mga emblems. So today, installation naman tayo ng Hoodlip na accessory. So ito guys yung sa akin, hindi pa yung nakakabit actually. Nagsukat lang ako. Gusto ko lang makita kung ano yung magiging itsura niya with balagay. So okay naman, bagay naman siya sa ating na gusto kong achieve. Ngayon, kakabit na natin siya. Siyempre, prepare muna natin yung gagamitin. Unang-una, isopropyl alcohol, pwedeng microfiber towel or paper towel. Okay? Okay, so mga paps, gagawin ko muna yung sa cover surface na isopropyl alcohol. Purpose nito is to make sure na maging maganda yung cover mo natin double may mga kayo na mapunasan. O baka kasi hindi maganda yung kapit. Double iron fiber case. So, mabilis na naman ito yan. Habang yan ay tanggalin na natin yung cover ng double fiber case. Alisin ko muna yung tape, guys, habang natin na natuyo. Ngayon, syempre, bago nyo siya sabi, sure lang na nakasentro siya. Good. Okay. Ayan, kaya red yung font na kinuha ko kasi di ba meron akong red na ilaw sa aking grills. Okay. Alright guys, so ito na yung finished product ng ating installation ng Hoodlip for Toyota Rush. Sobrang dali lang, very basic. Yung pagsentro niyan guys, yung Hoodlip, makikita nyo meron yan parang nakabend. Yun yung gawin yung guide dito sa line ng bumper. Yan, kumbaga itapat nyo lang dyan para right across yan, nakasentro. Diba? Ganun din dito sa side na to. See? So, yun lang. Sana nagustuhan nyo yung video natin today. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button and yung notification bell. Also, kung meron po kayong mga request, mga DIY or product review, please do let me know sa comment section sa baba. For car parts and accessories, visit my Shopee store po. Link ipopost ko rin po sa description section ng video na ito. Again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and see you on our next video.